balanse, kaalaman sa kalansugan sa loobin, ang pagkaing masustansya ating araw-arawin. Bakit prutas at sinigang sa miso, walang kasing sarap ang panlasang Pilipino. Utumay at sikwate, chop suey at lauoy, walang kasing galing ang lutong Pinoy. Pagmalaki sa bawat mesa ng mundo, ang sariling ating pagkaing Pilipino. Punyin, mahalin at pagyamanin, ihain sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino. At ang binhi ng bawat ulam, ang ating likas yaman na inaani ng ating kababayan. Magsasaka, mangingisda, salamat sa inyong sipag at tiyaga. Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Punyin, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino. Sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Punyin, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino. Sa paglaon ng panahon, sinubok na ng iba't ibang trahedya o kalamidad ang bawat pamilyang Pilipino, lalong-lalo na ang mga Bicolano. Datapwat, patuloy pa rin tayo sa pakikibaka araw-araw upang maitaguyod ang pang-araw-araw din na pangangailangan ng ating mga pamilya. Hindi lang sa paghahanap ng mga pangkabuhayan, kundi pati na rin sa paghahanap ng mga pagkaing maihahain natin sa hapag. Lalong-lalo na sa panahon ng kalamidad o kagipitan. So, tunay ngang matatag ang mga Pilipino. So, sabi nga sa kasabihan, ang mga Pilipino raw ay kayang-kayang mamaluktot sa maikling kumo. Isang masaganang agrikultura sa ating lahat. Isa na naman pong ATI Certified Learning Site for Agriculture dito sa bayan ng Sangay, Camarines Sur, ang tumatampok ng bukod tanging menu na maaari nating maihain sa ating hapag. Ang Vianney Farm ay may sariling version din ng pagluluto na ngayon ay makakasama naman natin ang nag-iisang farm manager ng Vianney Farm na si Ma'am Jenilyn Estacio. So let us all indulge in the rich flavors of the Bicol region featuring the Pinakro. So from ulam to dessert naman na malinamnam. Sa dami ng supply dito sa rehiyong Bicol ng nyog, karaniwan na nating sangkap sa pagluluto natin ang gata. Okay. Iba-ibang bersyon, iba-ibang luto ang meron tayo dito sa Bicol na merong sangkap na gata. So sa pagtapos ng bagyo, kaliwat kanan ang pupulutin mo. So natatandaan ko pa nung bata pa ako na ang daming puno ng saging ang nakatumba at kasama niyan yung bunga. Ano po? So imbes na pang hinayangan mo, didiskartehan natin, ano? So gagawin yung ginataang halo-halo, banana chips, banana Q, at marami pang iba. So ang pinakatinatangkilik ng ating mga lolo at lola, yung tinatawag nating pinakro. Pero this time, ibang klaseng pinakro ang ibibida ng Vianney Farm. Kasama ko ngayon si Ma'am Jenilyn upang ipakilala ang kanyang namumukod tanging bersyon ng pinakro. At alam niyo po ba na ang kanyang bersyon ng pinakro ay nagbigay na ng karangalan sa Vianney Farm? Ano po? Kasi ito yung dala niyang organisasyon.
ang ganitong klaseng pinakro ay nakapagbigay na ng karangalan sa katatapos pa lang na Organic Agriculture Master Chef Cook-Off. No? So, atin tong i-showcase ngayong umaga at Ma'am Jen, ikaw na po yung magpakilala ng sarili mo at syempre yung ibinibida mong menu. Okay. Okay, ako po si Janeline Estacio, a farm manager of Vianney Farm. Ito yung aking mga aking i-represent ang aking pinakrong kamote with spicy sauce. So ngayon ma'am, pwede ko po bang magkwento kung anong klase po ba ito? Paano mo to na-discover yung ganitong klaseng menu? Okay. Oo. Ito parang naisip kasi ako na yung namin is kamote. Magbigay ng bagong version na gamit lang yung kamote. Yung ko naman, dapat yung unique, yung wala pang Wala pang kapareha. naalala ko yung nung bata pa kami, yung kamoteng gata na sinawsaw sa asin. Yan talaga yung kinalakihan namin. Oo. Tapos ngayon habang Pero asin lang. Asin lang. Tapos ngayon sabi ko parang yung papa ko kasi mahilig sa mga yang ng baboy, yung mantika ng baboy. Okay, oo. Yun yung sa iba daw kasi yung twist ng ng baboy. Ang yun may low carbs kasi yun. Kahit ulit-ulitin mo pa yan na gamitin. Siya healthy talaga siya. Yun pag pina-present sa akin ng papa ko na ganito yung gawin mo. Iba yung So yung recipe po galing pa sa papa mo? yung okay. Tapos Yung sausawan. Okay. Di naisipan ko naman yung kamote, gataan. Tapos pa naisipan ko iba yung twist ng yung kamoteng matamis saka yung maalat na may spicy. Di yun kinumbine ko. Sabi ko iba pa talaga yung twist. May twist. Tapos yun, sabi ko organic. Di pag sinabi organic dapat walang halong chemical. Lahat natural. Ayun. Yes. Okay. So ito ma'am, naging thesis mo ba to? Ano ba to? Kinarir mo na ba to habang ikaw ay pumapasok pa nung college? Hindi. Kasi college ako talagang na ako sa organic, aware na ako kung yung mga benefits na makukuha ko. Di hanggang sa ngayon na na ako, ina-adapt ko pa rin kasi maganda yung yung resulta. Pag organic yung kinakain mo. Yung walang halong ng chemical. Oo. So, ngayon ma'am, ipakilala mo na sa amin yung menu. Po? Okay. So, ano po ba yung mga kakailanganin natin sa pagluluto ng iyong pinakro? Okay, meron tayong ng baboy, taba ng baboy, yung mantika. Okay, ito yung asin. At ito yung sili. Hindi talaga nawawala ang sili. Opo, ito yung kamote na at ito yung gata. Yun lang yung Siyempre, lagyan natin yung Okay. So, kung mapapansin nyo po, ito lang yung kailangan nyo, Wala nang iba pang Wala nang iba. Pero, nagwagi siya nun, Sabi niya, simplicity is beauty. Yes. Okay, sige ma'am. So, paano po ba yan lulutuin? Okay. Okay, una, lalagay na natin yung kamote. Hihiwa-hiwain natin, Hindi dapat siya buo. Hindi buo, okay. Tapos, yung asin. Lalagay natin yung asin. Tapos yung buong gata. Okay. First extract yan, ma'am? Apo. At tubig. And then, tansya-tansya lang daw po. Tansya na. Okay, nilagay na natin yung kaldero ditong may kamote, may gata, may asin. At hihintayin na lang natin siya ng 25 minutes. May oras. Dire-diretso po yung pakulo hanggang sa lumambot yung kamote. Tapos pakalambot ng kamote, aalisin natin yung kamote.
aalisin? Oo. Alisin muna natin yung kamote. Okay. Tapos, Kasi, kailangan na- Pinoy lang po Oo, natin. Okay. sa gata. Tapos yung Lulutuin mo ba? yung gata kasi dapat may tirang kamoteng madurog Okay. para Okay. yung parang yung mamulot-pulot, lumapot Oo. siya. Okay. Para ma-absorb. Imbes na gumamit ka ng cornstarch, yun ang yun Oo, ang kamote. kamote. Lahat talaga Tapos ma'am, wala po ba yung asukal? Wala. Kasi yung kamote, matamis na yan. Yun na yung Organic niya. talaga. Organic talaga Oo. siya. Sa kanyang sariling source ng sugar. Okay, alisin na natin yung kamote. After 25 minutes, luto na yung kamote. Ma'am, bakit po ihiwalay natin siya sa gata? Para po, yung hindi siya madurog. Oo. Tapos, yung naman, yung gata, talagang Lutuin pang maray. mabuti. Okay, so andito na yung finished product ni Ma'am Jen ng kanyang binibidang pinakrong Kamote with spicy sauce. So with spicy sauce. Pero bago ma'am ang lahat, paano po ba natin ginawa yung sauce? Ano lang yan, yung mantika, Yung mantika. saka sili, saka asin. Okay, hahaluin lang. Haluin mo Okay. lang siya. So, ito na po yung sauce ni Ma'am Jen. Opo. Tapos, ito yung pinakuluan natin kaninang pinakrong. Kamote. Okay. With kamote. So, ngayon, atin na pong lasahan. Kung ano ba yung yung twist na sinasabi ni Ma'am Jen. Okay. Slice mo. Okay. Tapos po, idududot natin doon. Yes po, dito sa Masarap nga. di ba? May sariling asukal. Ngayon ko na naiintindihan kung bakit siya nagwagi doon sa cook-off na yon. Kasi kahit konti-konti lang ng ingredients, organic na organic. Tapos kapag kinumbine mo talaga yung kamote doon sa spicy sauce na ginawa niya, ay may iba talagang ibang klaseng flavor. Nag-aagaw yung tamis at anghang. Ang sarap, ma'am. Perfect na panghimagas ito. Okay. Actually nga yung spicy sauce ni ma'am, ulam na din eh. Oo, ulam. Ulam na. Nung panahon, mantika lang at kanin. At may asin. Sarap, ma'am. Sarap talaga to. Atin na pong nasaksihan na naman ang isang episode na punong-puno ng learning from a traditional menu. Okay, so ngayon po, tatanungin natin si Ma'am Jen. Ma'am Jen, ilang taon ka na po? 30. 30 pero hindi halata, di ba? Kasi organic daw yung mga kinakain niya. So, eto si Ma'am Jen, 30 years old. So, how much more yung mga kabataan natin ngayon na lower than that age pa, kayang-kaya nga ni Ma'am Jen na gumawa ng ganito na tangkilikin din yung kanyang sariling version. Paano ka pa na mas bata pa sa kanya? So kayang-kaya mo rin gumawa ng sarili mong version na tiyak na papatok sa panglasa ng mga Pilipino. Yes. Ikaw, ma'am, may papayo ka ba sa ating mga kabataan na nakikinig, sa ating mga magulang?
Okay, sa mga kabataan na hindi aware kung ano yung what is organic. Kung malalaman nyo lang na iba yung organic sa sinasabing synthetic in life. Yung pag sinabi kasi mga pag organic, low process yan, pero maganda yung effect, natural way. Pag mga synthetic naman is yung yung mga tinatawag na mga fast food mga yan yung mga mabilisan pero mabilis kang magutom. Yes. Pero pa konti-konti ka pinapatay yung mga cells mo, organs mo. Oo. Hindi mo lang alam. Hindi mo lang alam. Hindi mo lang Oo. kasi nakikita. Hindi mo nakikita. Ako pag kumakain kasi ako, ma'am, pag nakakain lang ako yung mga fast food, parang hindi ako Satisfied. Hindi mabilis ako magutom. Satisfied yung cravings mo, pero yung yung sa part naman ng health mo, parang in doubt ka doon Oo. Parang parang magkakasakit ako na ito na lang yung kinakain ko. Kaya mas safe talaga na organic. Ito noong mga bata pa tayo, yung saging na saba, yung kamoteng kahoy, yung mga root crops na available sa ating paligid. Yun na yung nagiging breakfast natin. So kahit yan lang yung kainin natin, buo na yung araw mo, buo na yung breakfast mo. May pang-heavy ka na sa umaga. May pang-heavy ka na sa yung energy, talagang activated na. Sa ating mga magulang naman, ma'am, meron ka po bang maipapayo? Sa mga magulang naman na yung mga maliliit pa yung anak, sana ikayati nyo yung anak yun na kumain ng kamote. Kasi yung anak ko, promise, ang hilig niya sa kamote. Lahat ng classmate, kahit magulang ng classmate niya, binibigyan niya ng kamote. Kasi alam niya na matagal siyang magutom. Umaga, tanghali, gabi, yun talaga ang kinakain niya. Kamote talaga. Kasi ang ganda ng benefit sa katawan, may pang antioxidant. Tapos for yung carbohydrates pa siya. Low carbs ka pa. Tapos yung mga diabetic, yun talaga yung hilig nila. Sweetness. Hindi na sugar yung mo. Yan yung mga sana yung mga magulang pakilala nila yung mga mga root crops sa mga anak nila. So sumasang-ayon ako kay Ma'am Jen, nasa mga magulang talaga yung yung poder kung paano nyo mahihikayat yung bata, paano nyo maipapakilala yung mga root crops na ito sa kanila para pagdating ng araw babalik at babalikan nila yun. Tapos kapag bumukod naman na sila na yung magpapasa na naman sa another generation. So from generations to generations. So, muli pong nagpapasalamat ang ATI Bicol sa Vianney Farm Resort sa pagpaunlak sa aming imbitasyon na i-showcase na naman ng isang bukod tanging menu na maaari nating maihain sa hapag kainan. Nakikiisa rin ng ATI Bicol sa pagdiriwang ng Filipino Food Month 2024 with its theme, Kalutong Filipino, Lakas ng Kabataang Makabago. Sa pagdiriwang din nating ito, sabay-sabay po nating magbalik tanaw sa mga tradisyon ng ating kanununuan. So ito yung mga pagkaing Pinoy, tatak Bicolnon. Masaganang agrikultura para sa bagong Pilipinas. Malaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Mahalin at pagyamanin, ihain sa mundo sa buwan ng kalutong Pilipino. Kalutong Pilipino, pag-aralan natin ang pagkain na maayos, masustansya at balanse. Kaalaman sa kalusugan sa loobin, ang pagkain masustansya ating araw-arawin. Pakbet, prutas at sinigang sa miso, walang kasing sarap ang panlasang Pilipino. Tumay at sikwate, chapsoy at lauoy, walang kasing galing ang lutong Pinoy.